Nang maramdaman ni Dario ang kamay ng maninikil, agaran din naman niya itong iwinaksi nang sa gayoy hindi siya magawang mapatay ng kanyang kalaban. Nang masipat ni Borromeo ang kinaroroonan ng nilalang, ay dali-dali rin naman niya itong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Sa paglapit ng mga ilusyong ginawa noon ni Borromeo, ay kasabay nito ang muling pagkawala ng maninikil na parabang nakakaya nitong gamitin ang kanyang abilidad ng walang limitasyon. Matapos ang mga pangyayari, ay halos labis-labis na ang kabang nararamdaman ni Dario sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na nagawa na siyang markahan ng kanilang kalaban. Makakaya na siya nitong matuntun ng kahit na anong oras o kahit na anong panahon. Sa pagpapatuloy pa ng kanilang paglalaban, ay halos ibuhos na ng pangkat ni Borromeo ang lahat ng kanilang abilidad sa maninikil na kanilang kalaban. Ngunit kahit anong gawin ng mga ito, ay bigo silang magawang dakpin ang nilalang. Panay lamang ang ginagawang pagtawa ng maninikil na parabang patuloy lamang sila nitong pinaglalaruan. Maghanda ka, suduklon, dahil may babagsak sa iyong uri. Hindi ko sasabihin. Bagkus ay ipapakita ko sa iyong mga mata. Wika ng maninikil. Matapos nitong makapagwika, dali-dali rin naman itong naglahong parang bula. Ang mga gabunang kasama noon ni Dario ay halos paikutan na ng mga suduklon nang sa gayoy magawa nila itong maprotektahan sa kanilang mapanganib na kalaban. Sa pag-ikot ng mga ito sa kinaroroonan ni Borromeo, ay biglang lumitaw ang maninikil sa isang gabunan na nasa likuran ng suduklong naging kanang kamay ni Borromeo. Halos bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkagulat nang magawa nitong masilayan ng malapitan ang pagmumukha ng kanilang mapanganib na kalaban. Segundo lamang noon ang pagitan ng tumagos sa gabunan ang armas nitong daladala. Tanging pagtulo na lamang ng dugo noon ang nasilayan ni Dario na siyang labis-labis naman niyang ikinagalit. Sa pagbagsak ng katawan ng gabunan ay ang dali-dali rin namang pagsugod ni Dario. Halos magwala noon si Dario sa kanyang kinaroroonan dahil sa labis na pagkagalit sa kanilang kalaban. Nang makalapit na si Dario sa maninikil, ay agaran niya naman itong sinunggaban ng walang pagdadalawang isip. Paglapat ng mga kamay noon ni Dario, ay agaran naman ang pagsalag ng maninikil gamit-gamit ang dalawang pirang nakakubli sa likod ng kanyang mga siko. Kahit bumao na ang matatalas nitong sandata sa mga kamay ni Dario, ay hindi naman niya nagawang pigilan ang galit na nararamdaman ng pinuno ng mga gabunan. Anong karapatan mong pumaslang ng kauri ko? Sabihin mo! Sigaw ni Dario habang patuloy niya itong inaatake. Nang marinig ng maninikil ang kanyang sinabi, panay lang naman ang paghagikgik nito na parabang hindi niya siniseryoso ang bawat katagang binibitawan ni Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili na din ng mga kasama niyang gabunan ang makisali sa laban na siyang nagtulak sa maninikil upang muling gamitin ang kanyang abilidad na naglalaho na parang bula. Dahil sa hindi nila ito nagagawang maramdaman, kung kaya't naging pahirapan para sa kanila ang pagtuklas sa kinaroroonan ng kanilang kalaban. Ang ginawa noon nila Dario ay ang manatili sa kanilang kinatatayuan habang maiging nakikinig sa buong paligid. Alam kasi nila noon na merong kahinaan ang abilidad na yon na siyang nais nilang malaman.
Kung hindi nila kayang pakiramdaman ang espiritual nitong kaanyuan, ay sigurado sila na ang kahinaan nito ay ang pisikal niyang kaanyuan. Habang patuloy sila noong nagmamasid sa paligid, ay ninais nilang pakiramdaman ang paggalaw ng mga damo na siyang magiging hudyat para sa kinaroroonan ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napansin ng isang kasama ni Dario ang paghawi ng isang damo na siyang dali-dali rin naman nilang pinuntahan. Paglapit nila sa lugar na yon, agaran din namang nawala ang paggalaw ng damo na minsan nilang nasilayan. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't nabuo ang isang plano ni Dario sa kung paano niya magagawang mahuli ang kanilang kalaban. Hindi na niya muna ito piniling ipagsabi sa kadahilan ng kagaya nila. Nagtataglay din ng matatalas na pandinig ang mga maninikil. Habang patuloy nilang pinagmamasdan noon ang paligid, panay naman ang pagrinig nila ng pagtawa ng nilalang. Sige! Magmasid kayo ng magmasid. Tingnan natin kung magagawa niyong mahulaan ang aking lugar na paglilitawan. Wika ng maninikil. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsigaw naman ng isa pang tagapagbantay ni Barromeo nang sa hindi malamang dahilan. Pagsilay nila Dario sa kinaroroonan nito, ay doon nila nasilayan ang maninikil na hila-hila ang suduklon gamit ang pirang nakatarak sa panga nito. Hindi na noon nagawa pang lumaban ng kalahi ni Barromeo dahil sa masyado ng malubha ang sugat nitong natamo. Hindi mo nahulaan ang aking biktima, suduklon! Dagdag pa ng maninikil. Habang patuloy nitong hinihila ang kauri noon ni Barromeo, ay panay din naman ito sa pagtawa. Hindi din ito alintana ang mga gabunang patuloy na sumusugod sa kanya na parabang napakalayo ng kanyang antas sa mga ito. Nang hindi na makapagtimpi noon ang maninikil, ay ninais nitong ibato sa isang gabunan ang kanyang sandata na siyang naging sanhi upang mahati sa dalawa ang katawan ng kadugo ni Dario. Ilang minuto pa ang lumipas, ay pinili nila Barromeong muli itong sugurin ng walang tigil. Ganon din naman noon ang ginawa ni Dario na parabang wala na siyang sinusunod na plano. Maigi niya noong pinagsabihan ang kanyang mga gabunang mandirigma na pag-igihan ang kanilang pagramdam sa paligid. Sa kadahilanang maaari silang malipol ng maninikil kung hindi nila mahahanap ang nag-iisa nitong kahinaan ng kanyang mga gamit na sinasandigan. Habang patuloy noong nananakbo si Dario sa buong paligid, ay panay naman ang ginagawa niyang pag-amoy sa mismong lugar. Ngunit kahit ano ang gawing pag-amoy noon ni Dario sa hangin, ay bigo siyang matunton ang kinaroroonan ng maninikil. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla nilang napansin ang pagtakip ng ulap sa buwan na siyang naging sanhi upang dumilim sa buong paligid. Kasabay ng pagdilim sa lugar na kanilang kinaroroonan, ay ang paglabas naman ng maninikil sa punong kanyang pinagkublian. Ay, oras na pala ng uuwian. Mga Ginoo, pagpasensyahan nyo na at kailangan ko nang mauna sa inyo. Wika ng maninikil. Matapos nitong makapagsalita ay dali-dali rin naman itong hinila ang kasama ni Barromeo hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Hindi na nila nagawa pa itong habulin dahil ang karamihan noon sa kanilang mga kasama ay wala ng lakas upang humabol sa nilalang. Nang maramdaman nilang wala na ang presensya nito sa buong paligid,
ay ninais na lamang nilang pumasok na sa pabrika ni Baromeo upang sila ay makapagpahinga. Mabuti na lang talaga at nagsawa na ang demonyong yun na makipaglaro sa ating angkan. Hindi ko lubusang maisip ang ating sitwasyon ngayon kung sakaling pinili ng Maninikil na magseryoso sa pakikipaglaban. Wika ni Dario. Nang marinig naman ito ni Baromeo, ay napatingin lang ito sa kanya habang nababalot ang pagmumuka nito ng labis-labis na kalungkutan. Hindi na din nila ito nagagawa pang makausap, gawa ng palagi na lamang itong tulala at nakatingin sa malayo. Ilang oras pa ang lumipas, pinili na noon ni Daryong umuwi na sa kanilang tahanan upang makahingi ng opinyon sa kanyang asawa. Nang maisiwalat na niya ang kaganapan noon sa pabrika, ay doon gumawa ng malalim na pagsusuri itong si Lola Astring. Ayon kay Lola Astring, na ang mga maninikil ay merong iba't ibang abilidad na taglay na konektado sa kalikasan. Upang matalo ang isang maninikil na katulad ng naging kaharap nila Dario, ay kinakailangan nilang maunawaan at mahanap ang elementong nagsisilbi nitong kahinaan. Dahil sa tuso at matatalino ang mga maninikil, kung kaya't hindi nila basta-bastang ipinapahalata sa kanilang kaaway ang kanilang nag-iisang taglay na kahinaan. Kapag alam nilang malakas ang kanilang kalaban, ay agaran nila itong pinapatay nang sa gayoy hindi na magawa pa nitong malaman kung ano ang kanilang kahinaan. Huwag kang mag-alala, Dario. Hahanap ako ng paraan upang malaman mong kahinaan ng iyong kalaban. Sa ngayon, magkwento ka lang tungkol sa Maninikil upang mas lalo ko pa tong maunawaan. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ni Dario ang sinabi ng kanyang asawa, ay ninais nitong magkwento ng magkwento hanggang sa sukdulan ng kanyang mga naaalala. Ang ginawa naman noon ni Lola Astring ay ang pagbabasa ng kanyang libreta habang nakikinig sa salaysay ni Dario. Sa sobrang haba noon ng kwento ni Dario, ay halos abutan na sila ng 10:00 ng umaga. Sa pagtatapos ng kwento noon ng asawa ni Lola Astring, ay ang pagtigil naman ito sa pagbubuklat ng kanyang mga librong nakaratay sa mesa. Sa tingin ko, Dario, buwan ng kahinaan ng Maninikil na inyong nakakalaban. Kung nais mo itong kitila ng buhay, ay kinakailangan mong makipagsundo kay Bulan. Alam kong babalik ang nilalang na yon mamayang pagsapit ng kadiliman, kung kaya't kinakailangan mong makausap ang diwata ng buwan ngayong mismong araw. Paalala lang, Dario, na hindi magiging madali para sa'yo ang paghingi dito ng isang pabor dahil sa masamang dugong nananalaytay sa iyong sistema. Wika ni Lola Astring. Ganon ba, Astring? Kung ganon, ano ba ang maaari kong gawin upang sumang-ayon sa aking kahilingan ang diwata ng buwan? Tanong ni Dario. Huwag mo nang alalahanin ang bagay na yan, Dario. Baka nakakalimutan mo. Babayla ng asawa mo. O siya, maghanda ka na dyan at gagawa na tayo ng ritual maya-maya lang. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman niyang pagligpit ng kanyang mga gamit. Si Dario naman noon ay piniling padedehin na muna si Pilo Carpio sa kadahilanang kanina pa nila ito hindi naaasikaso. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw ay doon na nag-umpisa ang paghahanda ng ritual ni Lola Astring para sa kanyang gagawing pagtawag. Alam niyang marami siyang kinakailangang sangkap sa kanyang gagawin, kung kaya't pinili niyang ipakuha ang lahat ng kanyang kinakailangan
sa kanyang asawa. Dali-dali rin naman itong hinanap ni Dario nang sa gayoy magawa na nila ang ritual sa lalong madaling panahon. Habang sila noon ay abala sa kanilang ginagawa, maigi din naman ang ginagawang pagbabantay ng kanyang mga gabunang mandirigma sa lugar nila Baromeo. Nang matapos na ni Lola Astring ang lahat ng kinakailangan sa ritual, ay doon na niya ito piniling umpisahan. Ang lugar na pinaglagakan ng kanilang ritual noon ay sa looban ng gubat upang magagawa nilang makahiram ng maraming enerhiya sa kalikasan. Habang panay ang pag-uusal noon ni Lola Astring, ay panay naman ang pagmasid ni Dario sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, doon napansin ni Dario ang mga maliliit na baging na dahan-dahang pumapaikot sa ritual na ginagawa ni Lola Astring. Sa pag-ikot ng mga baging sa ritual na ginawa ni Lola Astring, ay ang agara naman itong pagsuot sa ilalim ng lupa na siyang naging sanhi upang tumambad sa mga mata ni Dario ang isang kulay berdeng bato na halos kasing laki lamang ito ng itlog ng manok. Pagmasdan mo ang batong yan, Dario, dahil yan ang magsisilbing alay natin kay Bulan. Kapag nakapasok na tayo sa tirahan ng mga diwata, ay piliin mong huwag silang tingnan sa kanilang mga mata. Mariin nilang kinukundina ang anumang nilalang na hindi nila kauri na sumilay sa kanilang mga mata dahil sa isa yung uri ng pang-iinsulto para sa kanilang lahi. Wika ni Lola Astring. Dagdag pa ni Lola Astring na tanging may dugo lamang ng mga babaylan ang hindi saklaw ng batas na yon, kung kaya't malaya silang makipag-usap sa mga diwata kahit anong oras nila naisin. Makakaya din nila noong gawing kasangga ang kahit anong uri ng diwata kapag nagkataong sila ay natipuhan ng mga ito. Matapos nilang makapag-usap, dali-dali rin namang kinuha ni Lola Astring ang itlog na umusli sa gitna ng ritual na kanyang ginawa. Kasabay ng pagkuha niya sa bato ay ang pagtungo nito sa isang puno ng akasya habang patuloy sa pag-uusal. Hinayaan lamang noon ni Dario ang mga gawain ng kanyang asawa sa kadahilanang wala siyang kaalam-alam sa mga nakakamangha nitong ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumingin si Lola Astring sa kanya habang nagwiwika ng, Dario, lumapit ka na dito. Aalis na tayo. Kasabay ng pagwika ni Lola Astring ay ang pag-abot naman niya ng kanyang kaliwang kamay sa kanyang asawa. Nang tuluyan na niyang mahawakan ng kamay nito, ay dali-dali rin naman itong tumakbo papalapit sa katawan ng puno ng akasya. Sa paglapit ni Lola Astring sa punong yon, ay kitang-kita ni Dario ang pagtagos ng katawan nito. Nang tuluyan na silang nakapasok sa puno ng akasya, ay doon bumungad kay Dario ang isang napakagandang kaharian ng mga duwende at laman lupa. Habang patuloy silang naglalakad sa lagusang yon, ay halos tumambad sa kanyang mga mata ang hindi masukat na gintong pagmamay-ari ng mga duwende. Dala ng kuryosidad noon ni Dario, ay hindi niya ito napigilang ipagtanong kay Lola Astring. Astring, paano nagkaroon ng ganito karaming ginto ang mga duwende at laman lupa? Tanong ni Dario. Hindi naman kasi nila hinahanap ang mga ginto, Dario. Bagkus ay ginagawa nila ito. Alam mo kasi, ang mga duwende at laman lupa ay merong espesyal na kakayahan na kayang lumikha ng mga bagay na merong halaga para sa tao. Alam mo, ang turing ng mga duwende sa ginto ay para lamang mga palamuti sa kanilang kaharian.
Kung ihahalin tulad ko ito sa isang bagay sa mundo ng mga tao, ay masasabi kong ang ginto para sa kanila ay isa lamang uri ng semento. Wika ni Lola Astring. Nang marinig ni Dario ang sinabi ng kanyang asawa, ay pinili na lamang niyang manahimik habang maiging nagmamasid sa paligid. Halos yun kasi ang unang pagkakataon ni Daryong makasilay ng mga bulto-bultong ginto, gamit-gamit ang kanyang mga mata. Sa pagtagos nila sa lagusang yon, ay bumungad sa kanila ang napakalawak na patag na lugar na merong isang maliit na burol sa gitna nito. Kasabay ng pagsilay ni Dario sa burol na yon ay ang pagtambad sa kanya ng 9 na buwan na nasa kalangitan. Sa pagsipat ni Dario sa mga nagsisilakihang mga buwan, ay halos hindi niya maiwasang mamangha sa kanyang mga nasilayan. Maligayang pagdating, Dario, sa dimensyon ni Bulan. Bilis-bilisan mo na ang paglakad dyan dahil maya-maya lamang ay pababa na ang diwata galing sa kanyang hinirang na kaharian. Wika ni Lola Astring. Sa pagdating nila noon sa pinakatuktok ng burol, ay siya namang pagsilay nila sa isang liwanag na kulay dilaw na dahan-dahang bumababa sa kalangitan. Alam ni Lola Astring na si Bulan na ang liwanag na yon, gawa ng papalapit na ito sa kanilang kinaroroonan. Nang makadapo na ang liwanag sa burol, doon ay biglang lumitaw ang isang napakagandang dilag na merong mahabang puting kasuotan. Namumuti din noon ang mga mata nito na halos maihahalin tulad mo ito sa isang bulag na tao. Sa paglitaw ni Bulan sa kanilang harapan, ay dali-dali rin namang inilayo ni Lola Astring ang batong umusli sa lupang tinirikan niya ng ritual. Masaya ho kaming makita kang ligtas at malayo sa kapahamakan, diwata ng buwan. Masayang bungad na wika ni Lola Astring. Salamat, Babaylan, sa iyong pag-aalala sa aking katayuan. Sagot naman ng diwata. Batid kong kanina pa kayong naghihintay sa aking lugar. Maaari bang malaman ang inyong pakay kung bakit kayo naparito? Dagdag pa nito. Nang marinig ni Lola Astring ang sinabi ni Bulan, ay pinili niyang huwag nang magtumpik-tumpik pa sa kanilang pakay. Ilang minuto pa ang lumipas at tuluyan nang sinabi ni Lola Astring ang kanyang pakay sa diwata ng buwan. Okay, sorry kagabi hindi natin nasunod-sunod. Pero ngayon bawi ako. Sunod kagad natin yung 25. Salamat.